Hello guys! Welcome to Isa Lady Videos. On today video guys, gagawa ulit ako ng face mask. A 3D face mask. Yung face mask na ito halos pareha lang siya nung last upload ko. Magkaiba lang sila ng design. Ano din siya, no fog on glasses, comfortable to use, nakakahinga ka na mabuti, nakakapagsalita ka na mabuti, na hindi dumidikit ang labi mo sa face mask, syempre. Ngayon, ganito yung itsura ng face mask ngayon. Ganyan siya. Komportable din siyang suotin. Ngayon yung, kahit anong elastic band, pwede nyong gamitin. Kahit anong tela din, pwede nyong gamitin. Ngayon, yung mga luma nyong damit na hindi nyo na nasusuot, mga maiksi na maliit na sa inyo, or medyo may punit, ganon. Nasa tingin nyo, pwede pa siyang gawing face mask. Gawin nyo lang, para mas makatipid. Yan. Ngayon, sa pag-sanitize po ng face mask namin, kasi kadalasan ngayon, mga tela na yung mga face mask, ibabahagi ko lang po kung paano namin i-sanitize yung mga face mask namin sa tipid na paraan. Yan. Yung face mask namin, syempre, pagkagamit, lalabhan ng sabon. Tapos, pagka-banlaw namin, isa-sanitize namin ng mainit na tubig. Pabanlian namin siya ng mainit na tubig. Ngayon, kung gusto nyo doble sanitize, pag natuyo na yung damit nyo, planchahin nyo. Planchahin nyo lang siya. Masasanitize na siya ulit. Tapos, gaganda pa yung fit ng face mask sa mukha nyo. Yan. Ngayon, kung meron po kayong mga tips or mga paraan kung paano protektahan o paano i-sanitize yung mga face mask, i-comment nyo lang po sa baba para malaman din po namin. Para makatulong din po kayo sa iba. Yung iba po kasi mga nagbabasa ng mga comment, pag nabasa yung comment nyo, ay ganun pala, pwede pala yung ganun. Makakabahagi kayo ng kaalaman sa iba. Ngayon, maraming salamat po sa lahat. Syempre, hindi ko po makakalimutan lagi ang magpasalamat po sa inyo lagi, ang mga bumibisita po sa aking channel, ang mga nag-subscribe, yung laging nakasuporta po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Hindi po ako magsasawa na magpasalamat na every upload ko, lagi ko po kayong isisingit. Maraming salamat po ulit. Manood lang po kayo para malaman nyo po kung paano ito gawin. Yan. Keep on watching po. Bye!